Mga rason kung bakit naghihiwalay ang magkarelasyon. Anong sigawan yan? 1, 2, 3, let's go. Nangabit? Yun na yun, baba. Ikaw talaga pa. Mahina si Mister. Mahina si Mister. Hindi ka ano? Mahina? Alright, ano pa? Kailangan ng drive maximum. Okay. Same problem. Ano pa? Kulang sa lilig. Kulang sa lilig. Kulang.